Hello guys, kamusta kayong lahat? Na-miss ko kayo. Ang tagal ko hindi nakapag-YouTube, ang tagal ko hindi naka-video. So, welcome back to my channel. I hope everyone is doing great and ligtas sa COVID, whatever pandemic we have. So, today is the 23rd of December sa amin. So, grabe, may bagyo kami guys. Bagyo na snowstorm. Bagyo ng snow. Oh my gosh. Ang aming bench bumaliktad. Sobrang lakas ng hangin at ang dami ng snow. So, papakita ko sa inyo. I miss you so much guys. So, welcome back to my channel. So, Merry Christmas sa inyo lahat. 2 days before Christmas. Pero sa Philippines, alam ko, 24 today. So, tonight is Christmas Eve. So, Merry Christmas sa inyong lahat. Okay, ipakita ko sa inyo ang snowstorm. Okay? Guys, ang lakas ng snow. Mabagyo ng snow. Lumilipad ang lahat. Ng snow mula umaga. Ano na kami? 6 inches na ng snow yata. Tingnan nyo guys. Ngayon, parang hindi na siya mahangin pa din. Kung makita nyo yung snow at saka yung tingnan nyo Christmas light naman kita nyo bumuduyan at saka yung aming light sa taas yung chandelier. Grabe talaga. Kita nyo sana. Yan ang bagyo dito. Snow. Wow, ang snow siguro na 6 or 7 inches. Magkakaroon kami ng snow today, like today until tomorrow. 6 to 9 inches ng snow. So, nalapak kanina umaga yun. Duyan. Sa lakas ng hangin. Wow. Super lakas. Kita nyo lumilipad yung Christmas light namin is parang natalsik na. So yan yung aming Christmas light. Christmas kami rito guys. Sige po guys. Sige pa mga palangga o inindahan. Sige pa ang snowstorm. Ano sa labas. Lakas pa yun. Ang Christmas tree. Ang Christmas tree sa labas. Yan ang labas namin.
Wow guys, look at that. Tingnan nyo ang snowstorm. Oh, the snow is very deep. Tingnan nyo yung dog. Yung snow is, I think, 9 inches. Oh my gosh. See? Keep a snowstorm. Hindi ko alam kung saan. Tingnan mo yung daan namin. Ang lalim ng snow, guys. See? Ang daan namin. Hindi ko alam. Hindi makita. Hindi makita kung saan. Dito ko lang. Super lamig and yung daan madulas kasi umulan at saka nag-snow. Oh my gosh, super lamig. Pauwi na kami ni Jojo kasi malamig at madulas yung daan. Na-traffic pa namin yung sasakyan na dumadaan kasi sa gitna siya ng daan nag-ihi. Oh my gosh, parang puputok yung kamay ko sa lamig. Yan sa mga special event every 23rd of December. Niluluto ko spaghetti. Tonight, dapat kung nakapunta kami sa bahay ng anak lalaki, spaghetti din na. Kasi ito rin yung 23 ng December. Hindi silang spaghetti din na. So, hindi naman kasi kaya sa bahay na video ko na sa laptop ko na ng spaghetti. Sa spaghetti party dinner namin fish and sauce. Merry Christmas sa inyong lahat. Super lamig. Uwi na si Jojo ko. Malaman kung saan pupunta. Merry Christmas everyone. Thank you for watching. I love you guys so much.